1, 2, 3, come on! Welcome sa aking channel Life Tasks, nga pala si Macho, at ngayon ang tatalakayin natin ang 5 apps na katulad ng Playstore. Para malaman nyo lahat yan, ay patuloy nyo panoorin itong 5 apps na katulad ng Playstore. So yan. Una, Amazon App Store para sa Android devices. Yung mga paid apps gaya ng ExpressVPN ay pwede nyo madami ng libre ito dito sa Amazon App Store. Wala po siyang limit, ito po ay libre po na mag-download sa Amazon App Store lahat ng mga paid apps na alam po ninyo sa Play Store. Pangalawang app na ating itatalakay ay ang Uptodown App Store o Uptodown App. Ito yung madala nyo yung libre, pwede kayong mag-login, pwede kayong mapag-download ng apps dito gaya ng Facebook, WeChat, Zoom, at iba pang mga app na sikat na yon gaya ng League of Legends Wild Rift at Mobile Legends, Arena of Valor, Discord, Twitch, at iba pang mga sikat na app ay pwede madami dito sa Uptodown. After sa pangatlong listahan natin sa ating pambansa na app para sa Play Store, PUBG Mobile, Arena of Valor Asia, at Arena of Valor Global, pwede nyo ma-download dito, Lords Mobile, League of Legends Wild, League of Legends Runeterra, YouTube, Twitch, Discord, Grab, or Hype, pwede rin ma-download din dito, yung Mobile Legends, at ang Clean Master, pwede nyo ma-download din dito, Wild Rift, kaya nyo kanina, pwede nyo ma-download dito, pati ang Grab na transfer na tubigan na sikat dito sa Pilipinas. Ang apat na app, F-Droid, ito niya sa F-Droid.org. Ang F-Droid, kung hindi Google lang inyong phone, pwede nyo i-download ito para sa micro-G. Kung alam nyo micro-G, ito gawa din ng Google o powered by Google, itong micro-G. Itong F-Droid parang micro-G din siya. Ano siya ma-download ang inyong heartbeat tracker. May pwede nyo ma-download dito. May mga apps na applicable dyan, na application dito sa F-Droid. Gaya ng Trail Sense. Kita nyo yun dyan. Kita nyo Trail Sense dyan. Kapag nawawala kayo sa isang gubat, ay pwede nyo i-download dyan. Yung mga laro dyan na 2D na pambata at kids friendly na pambata na laro. Gaya ng Open Tracks, ayan. Ito nga sa navigation yan na app sa F-Droid. At ang huli, ang Apkpure na app. Madala niya sa apkpure.com. Ito ay pwede nyo makabadala ng mga paborito nyo mga laro, Arena of Valor, Mobile Legends, PUBG, Call of Duty, Twitch, Discord, pati na rin ang Zoom. Pwede nyo madalo dyan, mas hindi kayo naglalagi. Pwede nyo madalo ng libre dito sa Apkpure na app. Maraming salamat sa pag-like and share sa aking channel Life Talks mga ka-LT, at huwag nyo kakalimutan subscribe sa aking channel Life Talks. Pwede kayo follow sa Facebook, ang pangalan nyo Tax Live, TACTS, Tax Live. At sa Twitter, ayan, gagawa pa tayo niyan soon. At sa Instagram, ay hanapin nyo lang ang LifeTax11. Ayan ang channel ko, pangalan niya LifeTax11. Ayan ang pangalan niya o nagawa kong account sa Instagram. At patuloy kayo masasabi sa akin channel LifeTax. At maraming salamat at huwag kayong masasabusab. At ganun pa man, patuloy kayong mag-upload ng video para dumami ang inyong subscriber at pati ang inyong watch hour. So maraming salamat guys. Hanggang sa muli natin pagkikita at sa isang linggo natin ulit na pag-upload ng video. Paalam.